nagkaon ko butong palit ko butong sa kabuok ba tag 40 niya kung butong nga sabaw katong timpla nga gatas tag 20 na baso. So dito ko palit sa pure kay mas nindot may kauno ng pure wani sa gulba pure sabaw ba tag sarap pod may nang kuan butong kay maayos lawas ba. Ang tayo nagkaon ko mga amigos na indol nga badyaw. So nangayon ako ang siyang gupira ng butong inom ka butong o siya matingog but kasabot ba ka Bisaya sige dyan ka na yung kabot nyawa na ko tagda sige gipog ana mga amigos mana ako na lang pang itagasing ko mga amigos niyong ko sa kung ano ang ganyan na itong tindira sa butong awati ha nilakaw naman to siya totoo dato mga amigos awati amigos na ba te totoo dato te na musunod ato nga bata na pod mangayo tanawa te ha mga pila ka minutos nalagi masunod dato sus pagkatotoo lagi mga amigos diha na po yung duhol tulo ko po itaga na og 5 awa din ako tagay mga amigos sorry na makak na sa ko wala ko tagay wala ko tagda ba wala ko tagda ko arang ganyan nga wala ko si Siyo so nanglakaw ang tulo ka bata dahil na po yung sunod bata po laki ang ngayon yapon ganyan na ko si Siyo dong iwa dyan sa muawa mga amigos matong kitagalan ng 5 ningon si ate nga itong tidiras mo itong mga badyaw rito dong nga tagay lang doon sa 5 nga ako sa ngayon makaligitin yun saon mo na usahay nga wak mo ko'y sinsiyo mana mabalibaran maway coins ba nasakto po pag bayad ako sa butong kay na may sinsiyo kumata siya mga amigos nga ang suod ko sa barracks kaya pa mo kasud sa barracks ba dagan sa naninda dito mga amigos sa mga pagkaon may mga milk tea tagaan ng kung tao tagakita ko lingaw sa kayong carbon bibo sa kayo ba dagan pagkaon pero ang tuyo na ko mga amigos ato mapalit ko kung anong ta ka ng palit ko sapatos ba kay panjaging kay lubog atong lawas pero bikapoy ba kanang kulang ko sa cardio ba kinanglan yung ko mag-jogging yun magkulak ko pero may lang ko pundos balay ba nawalay ko sapatos nakalimot na hinong ko mga amigos walang dyan hinong ko kapalit ko sapatos puhon na lang po siguro at to sang tanawan na akong giluto mga amigos dali rin niya siya maluto siguro ibutang na yung ako daan siya asin ng bansik sarap o pamunsay day na 5 minutes makikita kung magkasama na kayo naiinis ako't nasisira ang araw ko at da madaot na sa ko caption na ni mga amigos kandi matarong na kong lintok ba tagmi ko madaot sa caption magka sanay ma-restrict nawa na sa ko yung tingog sa permi mawa ang tingog matago akong tingog ba pero usay napoy kusog akong tingog di masabtan ba kinanglan ko mo inumanig ko dagang limon pangitaon po sa ning limon ana po small paliton wala ba tay budget pang sulod sa mall pang grocery may ikog tatamo so dito sa mall niya limon ni paliton pero na may dagang baligyan nga limon des kuan kanang sa mga kuan ba miltihan ba na po limon siya mga limonid ba